how to get rid of bad breath, and 5 easy steps. We've all been there, galing sa pagising sa umaga, katabi ang asawa natin hanggang sa job interviews at birthday party o kahit anong importanteng occasion. May pressing question tayo sa likod ng ating isip. Mabango ba ang breath ko? Ang subtle insecurity na ito ay kumakagat sa atin every time na nag-uusap tayo sa ibang tao. Lahat naman tayo ay gustong mag-make ng good first impression at most of the time, ang amoy ng breath natin ang unang nagre-regret sa kanila. Knowing na mabango ang breath natin ay nagtataas ng confidence when it comes sa social interaction. You can rest assured na yung hininga mo remains cool and fresh throughout the day. Sometimes, hindi natin napapansin na nag-spread tayo ng gas warfare every time na buksan ang bibig natin. Ang mga kasamahan mo naman ay magalang enough naman para hindi nila banggitin na ang bad breath mo, pero wag kang masurpresa kung bigla na lang sila aalis sa harap mo, or more obviously, if tatakpan bigla ilong nila. If nakaka-experience kayo ng ganitong problema, wag kang mag-alala. This video is specially made para sa mga bad breath brothers and sisters out there para i-improve ang first impression at mag-gain ng confidence to speak up without worries sa amoy na kanilang breath. Bago tayo magsimula, please like the video and subscribe for more health and wellness tips. Pwede din i-click ang bell icon to get notified for any new videos from our channel. That said, makinig kayo mabuti sa 5 fast tips para tanggalin ang bad breath. Listen until the end for a surefire way to get instant fresh breath. Number 1, brush your teeth. Obviously, when mag-talk tayo about bad breath, lahat ito ay rooted sa pag-apply ng good oral hygiene. Maaring gumamit tayo ng mouthwash at floss, pero ang basic na paraan para siguradong healthy ang mouth at gums ay ang proper method sa pag-brush ng teeth natin. Bigyan ng oras at hindi dapat mag-rush. Ang oral hygiene ay hindi biro. Ang pag-brush ng ngipin natin ay first disinfection o kaya first sanitation routine na dapat nating gawin 3 to 5 times a day. Ang bad breath ay dulot ng mga bakterya na naiiwan sa bibig natin after tayong kumain. Hindi lang yan, pwede din mag-automatically produce ng bakterya ang bibig natin dahil sa variation sa pH concentration o kaya if may sipon tayo. Ang pinaka-epektibong paraan para i-combat ito ay sa pagsisipilyo ng mabuti. Dapat siguraduhin natin na ang toothbrush bristles ay naaabot. Ang kinukuskus ng maigi ang mga hard to reach places tulad sa likod ng ating molars o last ng ngipin. Make sure din to get in between sa major teeth groups. Mas mahirap ito abutin ng toothbrush if nakatago ito or impact ang ngipin. To combat this, pwede tayong gumamit ng dental floss, pero dapat mag-ingat din tayo sa pag-floss. Ang iba sa atin dyan ay may sensitive gums. Maari itong dumugo kapag sobra ang lalim sa pag-floss or if rough masyado ang back at forth motion ng kamay. Ang last na advice para sa pag-toothbrush ay dapat pumili kayo kung ano ang best texture sa bristles ang dapat mong gamitin. Ang malambot na bristles ay effective naman sa sensitive gums, pero nahihirapan itong magtanggal sa nakadiin talaga na plaque. Nagbibend lang kasi ito at parang nababrush over na lang ang dumi around sa ngipin natin. Ang other option ay yung hard bristles. Ito ay preferred choice sa mga kabataan ngayon dahil matibay at rough ang mga bristles niya, so mas madali tanggalin ang stock plaque. Unfortunately, marami ding tao ang naka-experience ng sakit sa gums dahil sarap masyado ang texture nito. If in doubt, consult your local dentist para sa best toothbrush na suitable sa iyo. Number 2, iwasan ang pagkain ng sobrang candy or high sugar stimulants. It goes without saying na ang bakterya sa bibig natin love sugary food. Ang sugar itself ay nagpo-promote ng bacterial growth at humid at moist ang environmental sa loob ng mouth. So conducive talaga siya sa bacterial reproduction dahil present ang lahat nitong factors. Alam naman namin na mahirap i-avoid ang mga matatamis na pagkain, kagaya ng ice cream, cake at candy. At sometimes, nafo-fall tayo sa temptation, pero hindi namin sinasabi na mag-stop talaga sa pag-gain nito. As with everything, moderation is the key at pagkatapos kainin nito, siguraduhin mo na mag-brush ka immediately after para walang opportunity ang bakterya na mag-grow sa bibig. Sometimes habang nagta-travel tayo or nagda-drive, hindi natin maiiwasan ang pag-chew ng Mentos or other peppermint flavored candies para manatiling gising.
Hindi natin akalain na ang mga ganitong candy contains 50% sa processed sugar content ng soft drinks o juice. And since nandyan tayo sa car, wala tayong opportunity na mag-brush immediately after. May mga ibang alternatives naman na pwede natin i-replace instead sa high sugar candy. Ang chewing gum kagaya ng double mint ay pwede ding substitute sapagkat hindi ito nagdi-dissolve sa bibig pero may maliit naman itong sugar content. So pwede din tayong maghanap ng no sugar na gum para siguradong walang maiwan na residue na pwedeng pagfiestahan ng bakterya. Ang act ng pagnguya ng gum ay scientifically proven din na nagre-reduce ng plaque build-up sapagkat continuously in motion ito sa loob ng bibig natin. At even though hindi ito effective sa pagtanggal ng deep-seated plaque build-up, nilalambutan nito ang plaque bundles para easier and mas effective ang pag-toothbrush. Nagpupromote din ito ng ideal gum health dahil parang minamasahe nito ang gums habang nangunguya tayo. Number 3, stop smoking. Hay nako, ang paninigarilyo talaga ay ang isa sa pinaka-damaging sa habit na magagawa natin. Aside sa cancer at lung problems, maaari din itong mag-cause ng gingivitis, mag-stain sa teeth natin with a disgusting dark yellow. And obviously, makakos din ito ng bad breath. Kaya nga halos lahat ng mga smokers ay kumakain ng menthol candy after sa act para mawala ang naiwang amoy galing sa paninigarilyo. Marami naman ang option ang available sa atin para hindi tayo mag-smoke. Ang pangunguya ng gum ay magandang example na di-distract tayo sa smoking habit natin kasi occupied na ang bibig. Eventually, mawawala din ang urge sa pag-smoke all in all. If hindi talaga kaya, pwede naman tayo bumili ng over-the-counter nicotine patch na siguradong magbigay ng ating nicotine fix without damaging the lungs. If you need a little help, huwag mahiyang mag-approach sa iyong doctor and talk about quitting smoke. May nalalaman silang methods para matulungan kayo sa pag-give up sa smoke for good. Number 4, drink plenty of water. Isa din sa mahalagang tip para maalis ang bad breath ay ang pag-inom ng tubig. While totoo namang nagtatribe ang bakterya sa moist environments, ang consistent na pag-inom ng tubig ay isa ding ideal way para i-combat ang bacteria build-up. Every time mag-inom tayo ng tubig, pwede nating itry ang pag-gargle ng konti, making sure to get behind our teeth para wala tayong mamiss na spot. After a few seconds, pwede na nating iswallow. Pareho itong mechanism ng flush toilets. And efficient naman ito na paraan para linisin ang bakterya at loose food particles na present sa bibig. Dapat i-bear in mind din natin ang quality ng water na ating pinag-iinuman. Ang water na galing sa tubo or tap water ay maaaring mag-encourage ng bacteria build-up dahil hindi natin alam kung malinis ba talaga ang source nito. Ang neutral na tubig ay may pH na 7. Pwede din natin itry ang alkaline water na may pH na 9. Less acidic ito ay parang pseudo-cleansing agent. Ito ay dahil sa kanyang basal properties. May mga panahon din na mineral water lang ang available sa atin. Okay naman itong inumin, pero ang mga prepared minerals na present sa tubig kagaya ng mga nitrates and phosphates ay maaaring magdulot ng increased bacterial growth dahil nagbi-benefit din dito sa minerals ang bakterya na present sa bibig. Pag hindi tayo kumakain o kapag nagpa-fast tayo, maaaring matuyo ang bibig natin. When that happens, nai-emphasize ang bad breath dahil sa stagnant ang movement sa bibig. Napapansin nyo ba na after long periods na walang kinakain or iniinom, bumabaho ang breath natin? Especially observable ito after tayong gumising sa umaga. Dry ang mouth natin at parang medyo slimy ang feeling sa bibig. Ito ay ang sanhi ng morning breath. Ang pag-inom ng tubig before after sa pagtulog ay nag-e-ensure na ang bacterial build-up at loose food particles ay nagwa-wash out, resulting in an overall better mouth feel and odor. And number 5, avoid food that can cause bad breath. Another easy way para mag-avoid ng bad breath is simply to avoid ang nagkukos nito. Mga aromatics at food additives na masyadong malakas ang taste or amoy ay ang most common na sanhi sa bad breath. Iwasan ang mga pagkain kagaya ng garlic, onions,
o kaya durian. Ang amoy na galing sa mga pagkaing ito ay maaring magtanggal ng kahit 24 hours even after continuous brushing at mouthwash. If hindi talaga maiiwasan, pwede natin itry din ang pag-chew ng lemon peel after every meal to leave a fresh and citrusy feel pagkatapos ng every meal. At yan ang 5 easy tips on how to get rid of bad breath. Go out and be confident sa breath mo for any social interaction. If you have any reaction or ideas, feel free to leave a comment down below. And if you want to know more health and wellness tips, click the next video to learn more about more ways to keep yourself feeling and healthy inside and out.